kaya ni papaya dito ni Kambo. Mama, pag-chat ay kami. Oh, may lamig no? Sabi iba na na, may lokal ba siya. Wow, nice. Kaya daw mo dito. Wow, nice. Ada ya? Ayun ano. Kaon ka, ganang kaon. Naikuan ka, sayang. Spam, nagluto ka spam no. Ano? And welcome, ladies and gentlemen, to another installment of our Bisaya Gathering. And he keeps playing with the toys. Take me to Balay. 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 To the Balay of a cheetah. He's lost his rocker. Diba? Yan na. Yan na. Uy! Yan na, day. Hawa na yun. Sulo. Bukas ang kamot ni mga joaan niya. Hindi mo kagulo si sista. Hindi kayo gulit siya. Kaya lang ba niya? Oh, hell no. Oh, hell no. Kaya mo dyan nakadaan na ito mo ka. Okay, manakatag mo. Oh, hell no. At ang mga ka. Nasa ulo ka. Stop. Ikaw. Mana.